We're at the top of the world, looking down on creation, and only explanation I can find is the love that I find ever since I knew around. Oh my G! Look at that! What the? What the? Only in the Philippines! What? Look at that guy! Look at that! Look at that! What can you say? So amazing! Ah! Nasa langit na! Parang 1 million liters ng dry ice. Look at that. Thumbs up. Bababa na kami. Sa may tent. Ganda! Yung binti mo? Oh. Akin din eh. Yung akin din kanina pa. Parang bumababa. Siya yung umatras. Sabi niya tama na. Eh, hindi na siya makagat. Si Kaloy, natulog. Habang kami nagtatampisaw sa bag. Oo. Masay, karami sa kami ako. Natay, may gusto kaya siya. Ba't na yung sunset mo? Naglakad yung sunset. Ayun tayo. Ayun yung sunset. Nasaan yung sunset? Ayun. Uy, DJ! Uy, Kaloy! Uy, DJ, Kaloy! Alauna na kaya! Ano ba? Sunrise na! Uy, uwi na kami! Uy, alas 3 na! Dali, iwan ka na ba dyan? Ano ka lang, hindi ka na lang habang buhay? Iwan ka na namin dyan! Dyan ka na lang magsasayaw! We're back sa tent!